Hello world! Punta tayo guys na S&R. Ewan ko kung ano naman ang mabibili nito. Ang alam ko, paper towel lang ang wala kami. At saka Cream cheese. napkin. Ayun, cream cheese. Yan nga, tissue at saka paper towel lang. Let's see. Oh, nandito ka na. Ayaw pa akong papuntahin ng S&R, oh. Didiretso lang siya, oh. Ayan guys, ang S&R. $30. Mahal. $20 lang yan, ah. Yan, 1,484. Almost 30. Hindi ba pwedeng silipin mo dito? Ay. Ano nagaas? Ano nagaas? May lotion pa ako dun, pero next time gusto ko i-try ito. Ay! Ito, $199. Ito, 400, pero buy one take one. So pareho lang, ito na lang. Ito na ang ginagamit natin, eh. Hindi naman. Nakadalawa na tayong ganito. Dito wala. Tingnan ko kung may surf. Gusto ko ng surf. Kung ano-ano na naman daw. Surf. Nasaan ang surf? Kasi mura lang ang surf at saka mabango. Wala yung ano. Laundry liquid. Wala yung binibili kong ano. Wala. Wala dito. Doon wala ka na. Wala na. Ito ga, yung ano. Ito, mura lang. Tingnan mo si Bending, siya kasi Bending. Tingnan natin kung saan yan. Yes, it's a gay. Ikaw kasi papi. Ay, wala ga. Alin? Yung binili natin. Na ano? Paper towel. Malaki yun. Kaya nga, nasaan yun? Wala nga ngayon. Wala dito. Balikan natin. Wala yun yung Kirkland? Yeah. Wala. Wala ngayon ga. Saka yan, naanim lang. Oh. $379 lang. Yun. 2,000 yata yun. Ay, ilan naman yun? Marami. Wala.
Wala siya ga. Next time na lang. Wala tayong gagamitin. Meron pa naman isa. Ito. Meron pa naman yata doon isa. Paper meron pa tayo. Corn beef ga. Corn beef. Ayaw mo? Hindi mo kailangan right now. No, not right now. Oh, okay. Pero pwede mo i-isa sa ano yun? Sa? Alugbati, di ba? Pwede rin. Gusto mo? Tsaka okra. Malalaki, maliit. Malaki eh. Okay, sana yung maliit lang. 64. 50 lang yung kuha natin ng ano. Hindi ah. O sige, kumuha ka na. Ikaw ga, dahil hindi ko maabot. Hindi masyadong marami. Ah, meron pa doon. Ay, Masyadong marami. Tingnan mo yung walang yupi. ito. June 2026, okay. Ito. Okay. That's good. Almond chocolate. Excuse me. Ha? Pang ano? Mahal naman. 17,000 yun lang, tatlo. Mahal. Gano? 16? 17. 18 pa nga, may minus 1,000. Ang mahal. Ah, kasi merong ganito. Etujon. May para sa... So, bali, 5 pieces, actually. Ratan. Yung totoo talaga siyang ratan. Ah, kaya mahal siguro. Aalikabukin lang po sa labas. Ay, no. Dapat yung madaling i-wipe, no? Pwede yan. Paliliguan mo lagi. Ay, ah. Ito malapad yan. Yung para lang, maliit lang sana yung para sa porch lang, no? Yung para lang sa porch. Ako, na-addict ako dati dito sa Cheetos habang nag-i-edit ako. Yan ang kinakain ko. Ha? Ano to? May rocking chair, oh. Rocking chair. Rocking chair. Hindi ako pwede sa rocking chair. Nahihilo ako. Ayan ba yan? Uy, 10,000. Kamahal. Yan lang, 10,000. Ito, oh. Dati meron kaming ganito doon. Ito, okay na to. So, for 13,000, okay na yan. Ito, okay na to for 13,000. Outdoor na ano. Pero hindi naman natin kailangan. Wala kang paglalagyan. Hindi, meron na tayo dun eh.
Terno na naman siya guys. Oh. Tingnan mo siya guys. Si green. Oh. Pati yung sapatos mo. May green na naman. Green grass of home. Pakaraming biskwit. Ay, hanapin ko nga kung meron dito. Alam mo yung dala nila, sino ba nagdala nun? Si Emily, yung galing sa Thailand na yung fish na parang fish sticks na maanghang. Inan ko nga, oo. Yung dinala nila. Kahit na hindi yung maanghang na flavor. Masarap yun Ha? Fish. Hindi, yung parang strings. Parang strings siya. Yung fish, parang strings siya. Gusto ko yun. Meron. May nakita nga ako dun sa mall dati. Saan yun? Sa chips? Oh, okay. Sana meron. Ano naman to? Mga Lotte products. Magaganda. Ang tamis. Meron din dito guys, Pop-Tarts. Kung gusto nyo Pop-Tarts. Rice Krispies. Ha? Ito fish skin. Fish skin. Masarap din yan. Crispy chicken skin. Ay, yun. Ang binigli ko noon. Masarap. 169. Masarap yan Yung chicharon na skin. Ay, meron. Maanghang. Tingnan natin. Parang anghang ng itsura. Ito lang. I like this. Bagnet daw, hindi naman bagnet. Original. Bakit ito? Hindi, parehas lang. Kala ko iba. Hindi. Yan, di mo naman Ha? Hindi ka nahanapin. Mali naman talaga sila. Mali naman talaga. KitKat chocolate cream. $2.99. Starbucks na hot cocoa. $1,199. Swiss Miss, $7.99. Maraming klaseng tsaa. Yung kape mo na binigay ni John, konti na lang. Tumingin ka dyan, baka may gusto kang kape dyan. Ikaw lang naman ang umiinom nun, so hindi naman medyo matagal-tagal pa yun maubos. Ayan Yan, yung binigay ni John. 1,429. Ito gao. Pabili ka naman kaya. Ito gao, masarap tong gold Decaf pa. $5.99 lang Hindi na papabili mo. Nang ganyan, mas gusto mo ba yan? Masarap daw yung Nescafe Gold. Ha? $5.99 lang ito. That's okay. Yan, mahal yan. Kasi naman doble naman ang laman yan. Kaya Tsabagay. Pabili lang natin. Pag uwi ni JR, papabili tayo ng mga kailangan natin sa Costco na wala dito or mahal dito. Kasi may mga bagay dito guys na mahal kumpara sa Amerika. Ito yung, hindi siya ano to, members value. $3.99 hazelnut. Yeah, I did. Pero huwag na yun. Pagka maglalagay ako, kung maglalagay ko.
Ay, anong oatmeal? Ayun, quick cook. Ha? Ah, hindi pala quick. Ano bang kailangan natin? Yung regular pala. Ayun. Ayun. Magkano? Kasi mas nutritious ang... Ah, instant din yan, guys. Ay? Instant din yan. Ito. Ito dapat, rolled oats. Yan dapat, rolled oats. Mas Di ba kulay nutrition. yung dati? Kulay yung ano, yung... Yan dati. Yan. Ah, pero instant nga yun. Ito Hindi, na lang. Yung hindi instant nga, ang pula eh. Magkakanto. O yung nasa, hindi iba yun ano. Ito, pag rolled oats. Cook in 5 minutes. Ano yan, mas... Ito nga, ito. Ito na lang, yan na lang. Ayoko ng instant. Oo. Rolled oats. Dati instant gusto natin. Eh, dito may time na tayong magpakulo. No? Champurado. Hindi tayo nagchachampurado. Meron naman tayong ano. Mayroon binigay si Jenny sa akin na chocolate. Champurado ka. Ibig sabihin, meron tayong bulad. Ay, ano yun, Tuyo. nakabukad. Oh, yan. Pwede. Diyan naman sa frozen na ano, wala naman tayong ano yun. Wala naman. Yung kinain natin bangos. Ano yun? Wala dito eh. Iba, ito dito flavored dito. Walang bisco. Cheese. May cheese pa ba tayo? Meron pa. Kalahati. Pwede? Oo. Walang biscoff, sir. Na palaman. Wala, no? Parang wala. Ito, bisco po. Saan? Ay, ayun pala. Thank you. Gusto mo? Biscoff? No, not necessary. Ah. Ano naman to? Ah, parang biscoff din ito. Iba lang pangalan. Kasi biscuit spread. Ayan pala ang biscoff, guys. Oh. Malaki na ito, oh. For 540. Ay, ang laki. Kaya 550. Laki. Ang Eden, 222. Yung cheddar, pero yung regular lang, 142 lang, oh. Cream cheese pala, bibili tayong cream cheese, ah. Ay, baka dito meron dito, ga. Yung sinasabi ko. Ito, pork. Jack Links. Ano yung ga? Ano yan? Hindi naman tayo marunong maggawa ng laing. Bibili ka na lang ng luto na. Dried. Kailan kaya yung upo natin maging ganito kalaki, ga? Sana. Ha? Tingnan mo lang sa ano, kung paano ito niya. Pag na nakakita na ako sa ano, parang madali lang naman. Pero yung iba nilalagyan pa kasi nila ng baboy. Or shrimp or something like that. Ano lang yan ang mostly sa mo? Ano? Yung katulad ng luto mo, ano? Sa langka. Ano? Dried laing. Sino? Hindi ano, ano ba to? Si Amnesia. Ah, yung may gata. Gata rin yan. Ay, no. Diba ano niya ron, dilis? Ah, I see. Diba? May dilis ako dun. Kaya nga. Sarap yan, gata.
Try natin. Luluto daw kaming laing. Kailan kaya ito? Sige, magkano ito? 145. Oo. Huhugasan pa to? Ha? Ha? Huhugasan pa to? Titignan mo nga eh. Oh, ito 124. Para mura. Try natin guys. Ano, Tingnan hindi na natin. tayo bibili muna ng ubo. Mag-aantay na lang natin mamunga. No. Ito? Uy, ang laki ga. Sobrang laki. Ito. Ito, siguro. 76. Isang luto lang. Okay. We like upo. Kaya kami nagtanim ng upo. Tignan mo yung lalim. Ayan, sabi mo, ano lang, bibili natin napkin, tsaka ano lang. Oh my gosh, ayan na naman. Miss M, ito yung ano ano ba to? Hindi nakalagay kung anong pangalan ng potato, pero ito yung ginagamit ko sa ano, yung kinain nating nilaga. Miss M, ito yung potato na ginagamit ko. Wag yung russet potatoes, wag yun. Yung ganito lang, pwede na yan. Pwede rin ito, pareho lang yan. Maliliit lang. Ito, ganitong potato, Miss M. Si Louie Boy, ano kayang tinitingnan? Ha? Mangga. Nasaan? Wala doon? Suka? Yamis. Ha? Hindi naman, ano eh. Luto kasi. Hindi siya matamis kagaya ng kinakain nating sweet corn doon. Hindi pa ako nakakita dito ng corn na yung gusto ko. Yung young sweet corn. Yung manok ko, gusto mo? Itlog is life na naman tayo, guys. Large. Anong large? Ay, ito large. Ito ga, oh. Isa lang kamay ko kasi. Magkano yung itlog? 30 pieces. 274. Yung likod niya lang ka, tingnan mo kasi sa ilalim yan kung may basa. Yun, wala. Sabihin may naglilik. Tingnan ko mga salad. Saan ka na? There's salad, pasta. So, salad? No. Meron tayong dressing, di ba? Meron. Gusto mo? Sa Thailand. Yeah, at saka Caesar. Caesar salad. Pomelo. Ay, galing nito ah. Poke. May salmon sa lalim. Poke salad. Yeah. Ito, Caesar salad. Gusto mo? Pero kailangan mo kainin today. Kung hindi mo kakainin, ha?
$159. Yeah. Hindi na pwede hugasan yan. Magbabasa. Pwede naman yan. Tapos lagyan sa kulang din. Babasa. $269. Yung chicken. Masarap ang chicken nila, guys. Pero para kay Louie Boy, mas masarap daw ang Landers. Pero para sa akin, hindi ko alam ang difference. Pareho lang sila. Regular. May flavor ba? Ay! May flavor ba? Sa Landers yung may flavor lang ga. Sa Landers yun yung may flavor pa. Dito, Ito pareho lang. gusto ko yung medyo tostado. Oh, ano yung tsura niya? Ano na? Puti. Hindi, ano na siya? Nabuhagag na. Meron din guys Ay, na... ito puti oh. Ay no, ba't ang puputi? Ito brown. Ito. Baka naman sulong. Hindi naman. Ayan eh. Oh, mainit. Ako, kadaming chicken feet. Wow. Magkano yan? 2,475. 165 ang kilo. 15 kilos. Ang dami. Ang daming chicken feet. Ano ba dito? Ah, ang lalaki na tahong ka. Ang laki ng tahong. Ayan o. Tingnan mo, isang bangkal. Ay, hindi naman. Laki o. Laki no? Smoke galunggong. Ay, ang ganda. Bisugo o. Tawilis. Tawag sa amin ito, bilong-bilong dito, chaveta. Sibas, lapu-lapu, pampano. Yung tangigi namin na kilibuin guys, walang nasayang, naubos namin. Ilang kainan din namin naubos, pero naubos. Tinapang ganun ko. Meron pa tayong tinapa? Baksa. Bakit naglaway ka? May sabaw. Sobrang laki. Hindi ngayon pala ako kakain ng ganito kalaki. Oo. Sasabawan ko lang to. Oo. Luya lang. Yung isa sa luya. Ito. At dati sa Amerika, pag bumili ka niyan, frozen lang. Hindi mo alam kung gaano naka-frozen. Ito, oh. Fresh pa, oh. Salmon lang natin. Chicken liver. Sana may, tingnan natin kung may rib eye. Yung maganda itsura. Ang mga pork pala dito. Ha? Pork pala yan. Dito yata yung ano. Mga beef. Shock. Wala nga. Walang ribeye. Strip loin. Tenderloin. Walang ribeye. Dito, tingnan natin dito. Giniling, marami pa tayo. At to, masarap. Galbi. Yan
masarap. I-air fry mo lang yan, tapos lagyan mo ng ready-made na sauce. Ang gusto kong sauce na ano, yung made in Korea. Sa Amerika, available yan guys, yung Wang, W-A-N-G, Kalbi sauce. Kalbi or Galbi, pareho lang. Tapos is-soak mo lang yan overnight. I-air fry mo. Ay nako, para ka nang pumunta sa Korean barbecue. Ito karubi. Masarap din ito oh. I-grill mo lang. Walang ribeye. Pag iba kasi medyo may katigasan, pag hindi ano, sasayang lang. Mahal pa naman. Ako, yan ang masarap po. Ox feet. At saka ox skin. Ito meron ng ano pala, oh. Meron ng ano na, may flavor na. Ako, ito masarap oh. Dila ng baka. Sana si Louie Boy. Ay, dito pala baka meron dito. Wala rin. Ha? Ito guys, oh. Yung buto-buto. Pero titingnan mo na medyo naman may konting laman. Yun ang nilalaga namin guys. Kasi gusto namin ng buto-buto. Kagaya niya, no, may bone marrow pa. Tapos may mga rib part. Yan ang gusto namin, yung inangat-ngat. Ayan. Tingnan natin itong isa. Ang laki ng... Ay, ang laki naman ito. Tingnan mo ka, oh. Ha? Ito yung binapartito natin, di ba? Yung blade. Yeah. Ha? Di ba ito yun? Yan. Mas manipis lang yung ginano natin. Mas manipis lang. Luya lang. Ano? Yan ang gustong prito ng manok, yung may lasa o yung luya lang. Hindi, ano lang, yung regular lang. Ha? Yung regular lang, kasi nagtano lang. Nilalagyan ko yun ng luya para hindi malansa. Powder. Ha? No. Yung fresh na luya. Wala ka nakitang ano? Tail? Ah, wala. Ano naman to? Ang laki. Shank. Hindi naman yan. Hindi, ano yan? Beef kenchi. Ano yung beef kenchi? May slice na pala na gouda na slice na. Saan na yung ano? Ito, ibang brand ng cream cheese ga. Ay, ito rin, oh. M-board. Kasi ito meron, pero, yeah, pero made in Australia. Hindi siya ganun ka, ano. Wala eh. Ito iba. Mas gusto mo yan? Ha? Ito yung original yung tigrado. Alin? Made in Australia din. Yan, kagaya niya, no? Dahil pinapapakuha, di ba? Alin? Ito. Oh, laki.
Meron pa tayong butter. Meron pa. Ha? Meron pa tayong butter. Hindi naman tayo nagbe-breakfast eh. Oo nga, hindi na tayo nagbe-breakfast. Dati lagi tayo nagbe-breakfast ng tinapay. Nagbe-breakfast tayo. Kaya nga. Oh, hindi ako naglalaway sa cake. Dalawang cake natin ngayon sa bahay. Buti, pabigay yun ni Miss M. May patarating tayong bisita. O di may parating tayong bisita. O di meron na tayong pa-cake. Galing kay Miss M. Uy, sarap. Creamy yema cake. Tamis niyan. Pero masarap siguro. Ako, daming cookies. Ano ito? Pecan brownies. Pineapple. Walang pineapple. Ang ganda naman ito, oh. Kaya lang, meron naman na tayo. Pero ang ganda, oh. Ang ganda. Oh, terno. Hindi ko kailangan ng hanger. Okay na ako sa hanger as of now. Marami akong sobrang hanger. Hindi natin kailangan. Heavy duty naman ito, oh. 1449. Tumitingin, bumili ka. Wala yung nasa box. Ha? Nasa box yan. Hindi, nasa ano. Huwag mong buhating. Pupunit yung ano. Hindi, ibig kong sabihin wala sa box. Yung may free. Wala. Wala naman tayong kailangan dyan. Oh, ito. Ito na yung ano, guys. Yung 10,000 pesos na rocking chair. Alaki. Lapad. Talim siguro nito. Yung sa amin, ano na, luma na, hindi na matalim. Kano yan? 2,000? 2,000? Garden shear. Ang laki naman ito, Gao. Na ano? Paso. Paso. Mga uling. Wala na yung ano, Ga. Wala na yung binili natin. Eto, meron pa nito. Mas malaki yung ano. Yung binili natin, mas mura pa. No. Ano ba yan? Yes. Sabi nila 'di ba last yan, kaya naging ano 23 na lang. Pero meron naman ito, oh. Meron na ulit, oh. May dalawa, oh. Ay, ano to?
torch. Light sensor, solar. $8.99. Ano ito? Ganda. Ano, ganyan siya. Try me, sabi. How? Ayan. Ay! Dilim. Gating na mo. Yellow lang siya. Parang kandila ang dating, no? Yan, yellow din. Pero speaker siya. Galing ah. Dito tayo. Sino kailangan ng maleta? Maraming maleta oh. Ay, kamahal. 16,000 na maleta. 18,000. Ayan, 16,000. 10,000. 18,000. Yun, dalawa na sila. 18,000. Ito, 15,000. Tatlo na sila. Mahal, no? Mahal. May mga bagay sa Pilipinas na talagang mura ikumpara sa Amerika. Meron naman na napakamahal. Yung mga imported, syempre, mahal. Nung nandun kami guys sa police station, nung nag-apply kami ng clearance, police clearance para kay Louie Boy, yung si ma'am dun sa desk or sa window, yung ballpen niya ang ganda. Kaya lang hindi ko mabasa kung anong pangalan. Ang ganda ng sulat. Gelosity. Kasi guys, pag mga ballpen na maganda ang sulat, talaga natutuwa ako. Para sa mga bata. Ito ga oh. Kaya lang mangyayari pag may ganito ka, lahat lang ng mga abubot mo, itatago mo. 45,000. Ano, dyan mo ako patutulugin? Hindi. Ha? Dito ka ako sa kubo. Mas mahal pa to sa kubo. Kasi ito naman, it will last longer. Kaya lang pag may ganito ka, ang tendency mo, magtatago ka ng mga abubot. Kasi sasabihin mo, oh, ilagay ko doon, ilagay ko doon. 45,000. Asa, tingnan, kunin mo yung kunan mo nga yung price, kunan mo muna. Ayan. 45,000? Yeah. Gagawin mong tulugan ko? Mahal naman yan. Hindi naman ako doon lang sa lanay, sa kubo. Ay na, mura pa ang kubo kaysa dyan. Kaya nga. Dito tayo. Ito ang gusto ko gao. Langga. Ito maganda oh. Instead na electric water rechargeable. Oh, gaganin mo lang parang nagte-tennis. Ganon mo sa langaw tsaka sa lamok. Yan ang maganda pa. Attract and kill bugs on contact. Ganda ito. Tingnan nyo guys. Talagang maano yung dumi. Okay na yan. Na price na yan. $3.99. Microfiber na ano. Baka kailangan dito. Ito, buy one take one, $8.99. Ilang piraso yan?
18. Mas mura siguro yan. Kaya lang, kung hindi naman ganun karaming kailangan mo, why do you have to spend more? You're not really saving a lot. You're just spending a lot more. Kami dito, 5,000? Oh. Step lang. Mas okay yung nabili mo? Oo. Oh. Di hama. Well, that's good. That's good to know. Ayan ka, oh. May ganyan ka, yung mahabang unan. Diba? Throw pillow travel set. Yun yung pag binuksan mo. Para siyang pillow, pero pag binuksan mo, ano siya, maliit na kumot. Buy one, take one, 1,000. Pang gift, oo. 1,000. Ganda. Dye sheets. May mura, may mahal. Nagdala kami ng mga sale na sheets from Costco. Pero nakabili din kami dito kasi may bisita kami. Yung sister niya dadating. Wala pang yung mga packages na minail namin. Wala pa. So, we didn't have a choice but to buy yung isa dito na para siyang ganito. Ayan, ito. Yung dalawang sets. Ano ito? Cushion. Ay, lambot. Ang lambot. Ang laki. Raw. Mura lang itong goji berry, 249. Mahal kaya itong yung goji berry. Healthy food yan, healthy food. Dami, oh. Ano yan? Mushroom, dried mushroom. Mura yan. Langga. Stop mo muna. Ito guys, na-try na ko ito noon. Masarap siya. Kahit ibudbud mo lang sa kanin mo. Chili crunch. Si Daddy Mix. Chili crunch. Masarap yan guys. Meron din ito garlic crunch naman. Mix ba? Mix. Yeah, mix. Ay, A1 pala. Grandparents. Ang lalaki lang. Ang lalaki. Dapat doon na lang sa regular grocery store. Kasi minsan nasisira lang sa sobrang laki. Tatapon mo rin, sayang.
Chili garlic. Ito okay to siya na sriracha, guys. Okay siya. Ito yung sriracha namin. Masarap siya. Ano naman tong orange? With mayo. Uy, parang sarap nito. Yung chili garlic. Kaya lang meron pa ako doon. Dati pag ganyan, kahit meron pa ako, feeling ko kailangan bilhin, binibili ko ngayon. Natuto na akong magtipid din na nandito na kami. Tapos kasi nakastock lang, 'di ba, nung inarrange ko yung pantry, guys. Ayaw ko na yung sobra-sobra naka ano na sila, ang tawag dito, yung very crowded na sa pantry, tapos hindi mo na alam kung anong meron ka. Pa ito tayo makita mo, expired na. Kaya natututo na ako. Dati yun, kagaya ng chili garlic na yon, ako, bibili na naman ako nun kahit na meron pa ako. Kasi pag nakita ko, ay, ang sarap, ay, ang mura. Bili. Hindi mabuti, ano. Diba, guys? Yung mga t-shirt na yan, maganda tela yung binili ko dito last time. Sabon sa plato, meron pa tayo. Dito, Joy talaga, guys, ang pinaka mabuti sa Cebu. Pero bumibili din ako na, no, yung zip, kasi mura lang siya. So kung mga hindi naman masebo na hugasan, yun ang ginagamit ko. Pag mga kaldero masebo, yan Joy. Kasi kung Joy lahat, mas mahal, hindi hamak siya. Kaya kailangan wise ka. Kung hindi naman masebo, dun lang sa regular ay okay naman siya, mura. Nasa Louis Boy, pumunta ng banyo. Nandito pa rin ako. See, hindi ko iniwan. Ay, yung ano pala? Ha? Last bag. Ay, pero teka, ito. Bumili na tayo ng... Binibili natin, ayun, no? Alin yun? Ito yata, yung extra large. Yung extra large yung ha? Yan? Yan yun, binibili natin. Ha? Ito ba? Yes. Dito brown. Yan yun. Extra large. Ang kailangan natin, matagal pa naman, meron pa naman, pero pag naubos yun, doon tayo bumili nung sa Landers, yung kagaya yung ginagamit natin doon. The same brand, the same size. Hindi yan. Tingnan ko nga ito. Kailangan 5 gallon, hindi ito. Ito. 10 gallon. Ayan, 10 gallon pwede. Pero meron pa naman. Meron tayo. Fabuloso meron din dito, guys. Ha?
Meron pa ako. Pine-sol, meron dito. Yan na naman ang kaldero. Ayoko dito, matitempt akong bumili kahit hindi ko kailangan. Mantika, toyo, suka, meron pa tayo. Padaan na ba tayo dito? Daan tayo. Ayan, mga mantika. Meron pa tayo. Tagal maubos. Yung Chef Boyardee mo, hindi mo pa kinain. Yung ganyan mo, hindi mo pa kinain. Masarap kaya yan. Meron, hindi mo pa nga kinakain. Iinit mo lang yan sa microwave. I know. Mainit na mainit. Yeah, masarap. Yung beef ravioli. Ano to? Bakit tayong pagkain doon? Yung poke. I know, kailangan yung kainin bago. Kung namimili ako ng pagkain, hindi naman. Swerte ka nga eh. Kung may pakain mo sa akin, kinakain ko. Ay, hindi ito. Ay, tumayo. Pinakurat. 225. May nag-post, hindi ko matanda kung sino nag-post kahapon or ng isang araw. Yung ketchup daw, yung Jufran, yung ganon. Available na daw doon. Oo. Pero ang mahal online. Tag $17, $18. Hindi na ako bibili ng ganong kamahal. Uwi na lang ako dito. Ay, pamasahe mo na lang ang $17 mo. Wala tayo palang spaghetti sauce ga. Pilipinos to. Pilipino. Dito yata Meron. Del Monte. 99 lang? 97 nga lang ito eh. Malaki ba siya? Bibili na lang tayo kasi may bisita tayong dadating. Pwede tayong mag-spaghetti. Kala ko napkin lang at saka ano. Dami niya reklamo. Reklamo dyan, reklamo. Wala talagang ano guys. Ano to? Toilet paper. Walang ano. Yung paper towel ng Kirkland. Dito ulit tayo sa ano. Hindi tayo pumunta doon sa dulo eh. Yung curry pa yan. Hindi, dumaan na pala tayo dito guys.
Mushroom. Meron pa tayo. Mango salsa. Sarap yan, guys. $3.69. Meron pa. Oh. Lalaking fruit cocktail. Pineapple. Laki, oh. Laki. $3.19. Ano pa bang kailangan natin? Uwi na. Ah! Gusto na daw niya umuwi. Ah! Uwi na tayo? Ha? Yeah? Ano ka? Pag meron kang ano nakita. Ano ka dyan? Ito. Price. Corn pops. Ah, sarap po. Takis, ang paborito ni JR. Look, JR, they have it in a can here. TGI Fridays na ano, oh. Onion rings. Ay, may cheese. Aray, ayan pala may cheese, oh. Buti nakita mo. $1.59. Hindi ka kumakabot. Kasi girl, yung ba na bibigay ng offering sa kanyang pera? Uy, sandali, wait lang. Sa'yo ito, girl? Oo. Tatong ba yan? Ilan? Isa. Dalawang gusto mo. Gusto mo yan, eh. Kasi po wala ko binigay sa bahay nila. Masarap yung grits na ano, guys. Cheese flavor. Kasi nung twice na ako napunta ng hypermarket sa Clark, walang ano, cheese flavor. Sour cream lang and onion. E dito may cheese. Make sure na cheese lang ka. Yeah, cheese. Cheese, yeah. Cheese, oh. Laki. Ay, parang sarap, oh. Rice cracker with tuna floss. Uy. Kaya lang, mahal, oh. Sarap siguro to. Pero ito, alam ko masarap. Yan. Mahal lang siya, pero masarap siya. Maraming mga Korean products.
Kasoy. Sesame glazed. Langga, mahilig ka sa mga mani-mani, oh. Ga. Mahilig ka sa mga mani-mani. Ayan pala, macadamia. Ayan, oh. Yan yung sinasabi mo. 6.49. Crisp waffle. Oh. Butter biscuit. Oh, sige. Mahilig ka sa mga ano, kukut-kukutin. Nakita ko lang kinuha ng ali. Oh. Oo, masarap. This is good. $7.99. Chia seeds. Ano naman ito? Triple cheese mix nut. Oh, mga Korean na product. Ang dami na. Ano to? Mix nut na cheese flavor. Meron ding almond. Meron ding iba-ibang flavor. Magkakano dito Ayun, to? mix nuts ka, oh. Magkakano dito to? Ayan, oh. Magkano sa California sa atin? Mura lang ang mix nuts. Hindi, yan ano, yung etong kasoy. Ah, kasoy, $30. Kamahal. Ito, pumpkin seeds na ano na, oh. Balat na. Balat Ano, na. masarap yun. Mas masarap yung may Yung excitement yun. yung may kukukuton. Wala talaga yung fish ka. Ito meron ito sa ano. Pero malaki. Ito maliit lang. Cheese and caramel. Meron ito sa Costco pero malaking bag doon. Dito maliit lang. $2.49. Popcorn. Ano yung Hershey's na yan? Popped, snack mix, chocolate tsaka pretzels. $2.99. May Jacklings din dito, pero $420. Ito ga, oh. Kaya lang pork. Sa longganisa na beef, CDO, sarap. $718 pero malaking ano, pack. Beef tapa. Meron silang ano dito, turkey bacon na Jenny O. Wala na. Walang stock. Bumalik sa karne. Bumalik sa karne si Louie Boy. Yung ano mo, hindi mo pa naluto, ah. Yeah. Kalimutan mo? Hindi, maluluto nga. Pagdating na lang nila, parang extra.